umaga pong ito, tatalakayin po natin the blessings through emptiness. Marahil sa atin, sa umaging ito, ay nakakaranas po tayo ng emptiness or ng kawalan or ng matinding mga pagsubok sa buhay. Marahil isa sa atin sa umagang ito ay merong pinagdadaanan. At kung ating titingnan po ang storya ng ating nabasa, ay ito po ay patungkol sa isang byuda na kung saan ang kanyang asawa ay namatay. Isang propeta na kung saan namatay at merong pagkakautang. Pero makikita po natin sa Old Testament na si ang Panginoon ay nag-order na kapag ang utang ng mga Israelita ay umabot na sa 7 years, pwede na po itong kansilahin. Pwede nang kansilahin. So, pwedeng ang mga nag-umutang ay pwedeng ang kanilang sarili ang maging kabayaran upang sila'y maging alipin or pwedeng ang kanilang anak ang maging kabayaran upang maging alipin within 6 years. And pagdating ng 7 years, palalayain na sila. At sabi ng Panginoon ay, ang order niya sa mga mayayaman na nagpapautang ay huwag niyong maging advantage sa inyo na may pautang kayo. Kundi kapag pinalaya nyo na ang iyong mga alipin, ay huwag nyo silang paalisin na wala silang bitbit. Kundi bigyan mo nyo sila ng kanilang pangangailangan. Yun po ang kwento. At sa panahon na ito, ng isang byuda na ito ay marahil yung nagpautang sa kanya ay hindi sumusunod sa law or sa utos ng Panginoon. Kung kaya't ginipit siya, ang babaeng ito ay nakaranas ng panggigipit, nakaranas siya ng siguro pang-aalipusta, or kung ating makikita na sa kanyang buhay ay talagang nagkaroon siya ng matinding pagmamakaawa kay Eliseo or kay Elisha. At in this passage, ito po ay patungkol sa isang widow sa mga balo na kung saan ay nakakaranas ng emptiness at hindi niya po alam yung kanyang gagawin at hindi niya alam kung saan siya lalapit. Pero ang alam lamang niya ay ang lumapit sa ating Panginoon na kung saan merong isang napakalaking pwedeng gawin sa kanyang buhay. At kung ating makikita dito sa passage na ito, sa problema ng byudang ito, kumbaga ay dinala ng Diyos sa problemang ito, ang byudang ito, upang siya po ay tumingin sa kakayahan ng Panginoon, tumingin sa kung ano ang pwedeng magagawa ng Panginoon at tingnan kung ano po yung plano ng Panginoon sa kanyang buhay. At makikita po natin dito na sa passage na ito, at malalaman po natin that when we are empty, there's a help and there's a hope. Kapag nakakaranas po tayo ng kawalan, mararanasan po natin yung kapangyarihan ng ating Panginoon. In verse 1, makikita po natin na alam ng Diyos ang problema. Kumbaga, alam ng Diyos yung mga problema natin. Alam ng Diyos na yung babaeng ito ay nakakaranas ng kawalan. Alam ng Diyos na ang babaeng ito ay nakaranas ng yung pag dahil namatay yung kanyang asawa, nagmo-mourn siya. Nakaranas siya ng yung matinding kumbaga problema dahil walang iniwan ang kanyang asawa sa kanya. Kumbaga sabi niya sa kanyang anay, walang iniwan yung kanyang asawa upang maging kabuhayan nila. Maging kabuhayan nila. Kung kaya't lumapit siya kay Elisha. At dahil nga doon sa paglapit niya kay Elisha, kung ating mababasa, sabi sa verse 1, may isang byuda ng asawa ay kaanib noon sa grupo ng mga propeta. Isang araw, humingi siya ng tulong kay Elisha. Nangangahulugan lamang po na ang kanyang asawa ay kilala ni Elisha. Marahil si Elisha ang pinakang leader at siya ang, kumbaga, ay dinidisipulo. Dinidisipulo ni Elisha. At
ating titingnan dito na kung saan ay nakaranas siya ng problema. But in spite of all her problems, ay nanatili siya sa kanyang pananampalataya. Dahil naniniwala siya na merong ang kanyang, kung paanong ang kanyang asawa ay merong Diyos na pinaglilingkuran, yun po yung iniwan ng kanyang asawa, na meron siyang Diyos na, na paglilingkuran at lalapitan sa oras ng kanyang pangangailangan. Hindi siya, kumbaga, hindi siya nag-isip. Sa ating panahon, marahil siguro ngayon, marami tayong malalapitan. Marami ngayong mga, ano tawag doon, yung mga loan, di ba, marami. Sa ating panahon ngayon. Pero sa panahon niya, hindi siya nakapag-isip sa mga ganong bagay. Kundi ang kanyang talagang inisip is humingi ng tulong sa lingkod ng ating Panginoon. And that's Elisha. Si Elisha po ay representative ng ating Panginoon na kung saan nagbibigay po ng pag-asa sa mga nawawala ng pag-asa. At ni-remind nung kanyang asawa si Elisha na ang aking asawa ay kasama mo na merong takot sa ating Panginoon. At kung ating titingnan, na mauunawaan at naunawaan niya na sa kanyang kinakaharap ay merong plano ang ating Panginoon. At sa ating mga buhay, sa lahat po ng ating nararanasan ay merong plano ang ating Panginoon. Sa lahat ng ating na-encounter ng mga pagsubok, alam po natin na hindi po tayo pababayaan ng ating Panginoon. God cares for us. Amen. Kung paanong kinares ng Panginoon yung widow na ito, God cares for us too. Hindi tayo iiwan, hindi tayo pababayaan ng ating Panginoon. At kung ating titingnan dito sa ating binasa, ang mag-anak na ito ay, kumbaga ay isang puzzle sa kanila. Bakit inutusan ni Elisha yung byudang ito na manghiram ng mga gamit at manghiram ng empty vessel na kung saan ay, kumbaga ay parang iisipin ng mga kapitbahay, bakit anong gagawin nila? Ang dami na nga nilang utang. Bakit pa manghihiram ng mga lalagyan? Ano ang kanilang ipupuno dito? Diba? Hindi nila inisip, kundi nag-obey sila. Nag-obey sila sa Panginoon or sa kay Elisha. Sinunod nila kung ano yung sinabi po ni Elisha. At kung ating titingnan, alam po natin na ang ating Panginoon ay ang kanyang compassion ay para sa mga tao na kung saan ay nangangailangan. Sabi nga kanina ni Ma'am Bell ay doon sa Kava's workshop ay nandoon na sa aming workshop ay in-identify po namin yung mga vulnerable people. Kumbaga dito sa ating community, in-identify po namin dahil yun po yung kanilang goal is to identify yung mga talagang higit, the poorest of the poor. Hindi lang yung poor, kundi poorest of the poor. Kundi makikita po natin dito na yun yung heart ng ating Panginoon. Na kapag tayo po ay dumating sa punto na yung walang-wala na, huwag po nating isipin na ang Diyos ay malayo sa atin. In Proverbs chapter 15 verse 3, sabi nga ay, "The eyes of the Lord are in every place, beholding the evil and the good." Nangangahulugan lamang na nakikita ng Diyos yung ating mga sitwasyon. Na kung saan minsan, yung taktika ng kaaway is bulagin tayo. Bulagin tayo sa kung ano yung katotohanan. Ang katotohanan ay ang Diyos ay kasama po natin. Yung katotohanan, dinideceive po tayo ng kaaway. Yung deception ng kaaway na hindi tayo mahal ng Panginoon. Dinideceive tayo ng kaaway na hindi tayo tutulungan ng Panginoon. Yan po yung kanyang tactics. Dahil ang tactics ng kaaway ay hindi nagbabago. Simula sa panahon ni Adan at ni Eva, ang taktika niya is to deceive. Di ba? To deceive lang ang kanyang kaaway. Bulagin lang sa katotohanan ang mga anak ng Diyos. Hindi yan nagbabago. Pero ang ways ng Panginoon, how to bless us, is iba't ibang kapamaraanan. Amen. Iba't ibang kapamaraanan. So, nakikita ng Diyos yung sitwasyon ng bawat isa sa atin. He sees everything you are facing. Not a single thing is hidden from His view. And He does care.
He cares more than you know about what you are facing. Alam ng Panginoon, higit sa alam po natin na ang Diyos ay kasama po natin. At no matter what you are called to face in this life, learn to turn to the Lord first for the help you need. Unahin po natin ang ating Panginoon sa lahat po ng ating pangangailangan. Higit sa lahat ang ating Panginoon. In verse 2 to 4, God releases our potential. Pwede namang sabihin ni Elisha na, okay, sister, umuwi ka sa bahay ninyo at hintayin mo lang yung miracle na gagawin ng Panginoon. Pwede namang sabihin ni Elisha yun kasi pwedeng mag-perform ng miracle ang ating Panginoon anywhere, di ba? Pero hindi yun hinayaan ni Elisha, kundi hinayaan niya na ma-involve yung balo na yon sa miracle na gagawin ng ating Panginoon. Nais ng Panginoon na ma-build up yung trust po natin, ma-build up yung ating humility at yung ating obedience sa ating Panginoon. So, kung ating nararanasan yung mga trials na kung saan parang kailangan pa natin yung action. So, gusto ng ating Panginoon is maranasan po natin, kumbaga magkaroon po tayo ng totoong joy in our victory. Yung totoong joy sa ating victory na tayo mismo ang nakakita, tayo mismo ang gumawa, naging kapamaraan ng ating Panginoon. Hindi katulad na nina Joshua na kung saan yung kanilang unang laban ay hindi nila na-enjoy yung victory dahil nagpang-samsam sila, nanalo nga sila pero ang dami nilang ginawa na kasalanan. So hindi nila na-enjoy yung victory dahil kumbaga ay nag-rely lang sila sa kanilang sariling kakayahan. But kung ating titingnan in chapter 8 ng Joshua, na-enjoy nila yung kanilang victory dahil kinilala nila na ang Diyos ang nagbigay ng panalo sa kanila. So sa ating buhay, may enjoy po natin yung bawat araw na tayo nagtatagumpay sa mga pagsubok dahil alam po natin na ang Diyos po ay kasama po natin. And minsan ang ating Panginoon ay tayo po ay binibigyan ng mga pagsubok na yan, nakakaranasan ng mga pagsubok na yan sa ating buhay. At dinadala tayo doon sa place na kung saan parang wala na tayong matakbuhan. Doon sa place na kung saan hindi na natin alam kung saan tayo liliko. Diba? Kung ating titingnan ang mga Israelita, dumating sila sa dulo na dagat na at wala na silang madaanan upang takasan yung mga humahabol sa kanila, sina Parao. So kung ating titingnan, gumawa ng daan ang ating Panginoon. Yung walang-wala ka ng matatakbuhan, wala ka ng malilikuan, pero nariyan ang ating Panginoon, nariyan ang kamay ng ating Panginoon na hindi tayo iiwan, hindi tayo pababayaan. Na kung saan minsan meron tayong mga wise, may mga wise tayo, Lord, bakit ganito? Bakit ako? Bakit nararanasan ko ang ganito? Faithful naman ako sa iyo. Sumusunod naman ako sa iyo. Church, always remember na tayo po ay nakakaranas ng mga ganong pagsubok, nararanasan po natin ang ganon para to test us, in order for us to grow sa ating pananampalataya, in order for us na mas makilala pa po natin yung Diyos na ating pinaglilingkuran. So, yung mga wise natin minsan ay always merong sagot ang ating Panginoon. Merong sagot ang ating Panginoon na may mga sitwasyon na parang hindi na natin kayang i-handle. Pero, hinahayaan ng Lord yon para mag-turn tayo at makita po natin yung kanyang power. As long as na iniisip po natin na kaya natin, hindi po natin makikita yung kakayahan ng Panginoon para sa ating buhay. Church, always remember, we can do nothing without God. Dahil ang lahat ng meron tayo, ang lahat ng kakayahan natin, yan po ay nagmumula sa ating Panginoon. Kumbaga, ngayon malakas tayo, pwedeng bukas ay wala na tayo. Doon nga sa amin, sa Anahaw, nung isang araw, nung isang linggo, merong, hindi naman katandaan,
matanda na, senior citizen, nagsimba pa daw siya nung umaga. Nagsimba pa siya, so nangangahulugan, malakas pa siya. Nabigla na lang sila pagkahapon na tumba daw sa upuan. Patay. So, hindi po natin alam yung buhay natin na ipinahiram ng ating Panginoon. Yes, maipagmamalaki natin na malakas tayo, meron tayong strength ngayon, pero how about tomorrow? Minsan, yung mga pagsubok na yan, pinaparana sa atin ng ating Panginoon to expand our faith. Hindi lang dito yung pananampalataya natin, kundi mas i-stretch pa natin yung faith natin. Kumbaga, expandable itong ato faith na kailangan nato. So makita natin beyond pa doon sa ating nakikita. Yun po ang nais ng ating Panginoon na sa babaeng ito, marahil yung pananampalataya ng babaeng ito ay nawawala. Hindi nawawala sa Panginoon, kundi nawawala sa kanyang sarili. Yung kanyang pananampalataya. So, minsan tayo ay nararanasan natin yung mga ganong sitwasyon na kailangan natin na yung ating faith ay ma-expand. Yung beyond our capacity. Yung beyond na ine-expect po natin. Kasi yun yung nais ng ating Panginoon. Nais ng Panginoon na maranasan po natin yung kanyang pagkilos. In verse 2, sabi nga dito, sinabi sa kanya ni Eliseo, ano ang maitutulong ko sa iyo? Sabihin mo sa akin ano ang meron sa bahay mo. So, merong dalawang question si Eliseo sa kanya. Ano ang maitutulong ko at ano ang meron sa bahay mo? So, makikita natin dito na nakita ng babae kung gaano kalaki ng kanyang pangangailangan at nakita niya yung kung gaano kaliit ng kanyang resources na meron na lang siya. Dahil sa tanong na yun ni Eliseo ay, ano ang maitutulong ko? Nakita niya na malaki. At doon sa ano ang meron ka, kukonting langis na lang. Diba? Kukonting langis na lang. At yun, sa kukonting langis na yun, yun yung ginamit ng ating Panginoon na hindi po ine-expect ng byuda na ito na yun ang gagamitin ng Panginoon para mabayaran yung kanilang utang. At hindi lamang po mabayaran. Sabi sa huling verse ay, meron pa kayong gagamitin. Ganyan po mag-bless ang ating Panginoon. Higit, hindi lang sapat, kundi higit sa ating pangangailangan. When we fail to realize that God has already given us everything we need to get our need met, that widow said that the only thing of value she had was a pot of oil, yet I have so much more than a mere pot of oil. Higit, marahil hindi lamang isang tsupang bugas kag ingwa kang asing. Marahil hindi lang isang gantang na kung saan tinitingnan mo na Lord, kaya do pa kagkatapusan, pero imaw yang ikalikag amo bugas. Marahil may mga ganong sitwasyon tayo. Lord, malayo pa, kumbaga yung kapasidad natin. Kumbaga tinitingnan natin na yung what is our capacity? On our own. Kumbaga pinaparanas ng Lord sa atin yung kawalan para matest ng Lord kung gaano na kalawak kalaki yung ating faith sa kanya. Yung kung kag-ato pagsalig sa ato Ginoo. 'Di ba? 'Di ba nararanasan po natin 'yon, yung na-expand yung faith po natin na meron tayo. Na maraming beses na naranasan po natin kung paano nag-provide ang Lord. Dahil ang pangako ng ating Panginoon sa bawat isa sa atin in Jeremiah chapter 33 verse 3, He has promised to hear our prayers. In Matthew chapter 7 verses 7 to 11, He has promised to answer
our prayers. And in Philippians 4:19, He has promised to meet all our needs. Hindi lamang pakinggan yung ating panalangin, hindi lamang para sagutin yung ating panalangin, kundi i-meet yung ating needs. Hindi yung ating wants, kundi yung ating needs ang minimit ng ating Panginoon. So kung ating titingnan, ang ating problema ay kasing laki ng barko, pero hindi po natin nakikita kung gaano kalawak ng karagatan. Kung gaano kalaki ang pwedeng magawa ng Diyos sa ating mga problema. Kung ating titingnan yung karagatan, napakaliit ng isang barko na ating problema. So, kung ating titingnan ang byudang ito, yung miracle na ginawa ng ating Panginoon is pinakita ng Diyos publicly and privately. Kumbaga, God releases our potential privately and publicly. At dahil ipinakita ng Diyos sa mga tao, sa mga neighbors ng byudang iyon, kung paano isupply, kung paano na-meet yung needs ng byudang ito. Dahil, kumbaga, sa isang ina, napakasakit na, di ba, napakasakit sa kanya, sa byudang ito na mawala yung kanyang, maging alipin yung kanyang mga anak. Pero, nandoon na makikita po natin na hindi inalaw ng ating Panginoon yon. Kundi, pinakita niya yung kanyang miracle. And sa ating buhay, tinitingnan ng Diyos yung ating capability. Minsan tinitingnan ng Diyos, if we are empty, we are ready to obey. Kumbaga, nakikita ng Diyos na kung tayo ay ready na ba? Ready na ba for that blessing? Ready na ba para sa na maranasan natin yung miracle ng ating Panginoon? Ang ating mga buhay po ay it's a billboard na kung saan ina-advertise yung grace ng ating Panginoon, yung blessing ng ating Panginoon, yung power ng ating Panginoon sa mga taong nakapalibot sa atin. Ang buhay po natin is a living testimony. Diba? Diba sa Manila, ang lalaki ng mga billboard. So nakikita natin kung ano yung ina-advertise nila. Ang ating mga buhay naman po is isang buhay na billboard na nakikita ng mga tao nakapalibot sa atin. Na makita sa ating buhay yung grasya ng ating Panginoon kung paano tayong pinagpapala ng ating Panginoon. Dahil gusto ng ating Panginoon is patuloy na tayo ay itest at maranasan po natin yung pagsunod natin sa ating Panginoon. At makita natin yung ating higit na pangangailangan. Dahil kung tayo po ay merong Jesus, meron tayong access sa ating Ama. Diba? If you have Jesus, tinanggap mo siya, meron tayong access sa ating Ama. Na kung saan siya ang nasa gitna. Kumbaga, siyang ating intercessor. Para matanggap po natin yung ating hinihiling. So if you have Jesus, you have everything. Kung paanong tinanggap mo si Jesus Christ bilang iyong Panginoon at tagapagligtas, tatanggapin mo ang kung anong wala ka. Tinanggap mo yung kawalan sa iyong buhay spiritual, pupunuin ng Diyos ang iyong physical. Dahil mag-bless ang Lord, kung paanong mag-bless ang Lord is not only puro spiritual, kundi kinukuha niya yung holistic ang Panginoon mag-bless. Hindi lamang po yung ating puro spiritual, kundi pati ang ating physical binibless ng ating Panginoon. Amen? Holistic mag-bless ang ating Panginoon. Kumbaga, lahat ng aspeto ng ating buhay binibless ng ating Panginoon. Kumbaga, ating makikita dito na sa mga verses na ito na ating binasa, ang byudang ito ay makikita natin na
wala nang lalagyan. Dahil nandoon na nag-stop na yung pag-flow ng oil. So sa atin, 'di ba? Palagi po natin naririnig na bago po tayo pumunta ng church, maging prayer po natin na Lord, maging empty ako at mapuno ako sa umagang ito ng presensya mo. Pinagpipray pa po ba natin na mapuno tayo ng ating Panginoon? Na ma-feel natin, ma-feel tayo ng Holy Spirit, na ma-feel po natin yung presence ng ating Panginoon. Or it's okay for us na pumunta ng church at umuwi lang, na parang walang nangyari. Or tayo po ay higit na nagdi-desire for more na gagawin ng ating Panginoon sa ating mga buhay. Maging desire po natin yung more sa ating Panginoon. At kung ating titingnan yung mga miracle ng ating Panginoon sa kanyang mga anak, naranasan ni Elias yung miracle ng ating Panginoon, kung paano siya pakainin. Diba? Yung wala siyang makain pero pinakain siya ng raven. At naranasan din ni Daniel na maligtas sa lion's den. Naranasan din ni Shadrach, Meshach at Abednego kung paano sila iligtas doon sa naglalagablab na apoy na pinainit ng 7 times. At naranasan din ng isang balo sa Zareptas kung paanong ma-meet yung kanyang pangangailangan in 1 Kings. At maranasan din ng 5,000 men na mapakain sila ng ating Panginoon dahil sa isda at tinapay na minultiply ng ating Panginoon. So makikita po natin na maraming kapamaraanan ang Diyos paano i-meet yung ating pangangailangan. Nakakaranas man tayo sa mga oras na ito ng kawalan, nakakaranas man tayo sa oras na ito ng pag-aalipusta or pagkukutya, we are blessed. Dahil papatunayan po natin na meron tayong Diyos na buhay na mag-meet ng ating pangangailangan. Meron tayong Diyos na buhay na hindi iiwan tayo, hindi tayo pababayaan. Meron tayong Diyos na nakikita yung ating sitwasyon. And we are blessed dahil nagpapatuloy po tayo at napatuloy po nating nakikita ang greatest work na ginagawa ng ating Panginoon. But always remember, church, na hindi lang ang Diyos gumagawa sa panglabas natin, lalo higit sa ating panloob, yung ating puso. Na kung saan kailangan po natin na magkaroon, sabi ko nga kanina, tinitingnan ng Diyos yung ating pagpapakumbaba. Kumbaga, tinutuwid ng Diyos kung ano yung mga kamalian natin. Dahil ayaw ng Diyos na itolerate niya kung ano yung mga mali na ating ginagawa. Sabi ng Ephesians chapter 3 verses 20 hanggang 21, "Now unto him that is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us, unto him be glory the church by Christ Jesus throughout all ages, world without end." Kayang gawin ng Diyos ang higit sa ating mga kaisipan. Exceedingly abundantly. Yun ang kayang gawin ng ating Panginoon sa ating mga buhay. Dahil sa Acts chapter 9 verse 5, makikita po natin na sabi ni Apostle Pablo doon is, "Sino ka, Panginoon?" Sabi ng Panginoon, "Ako yung Panginoon mong inaalipusta." Diba? Kung ating titingnan sa buhay ni Apostle Pablo, siya una is inaalipusta niya yung mga Kristiyano. Diba? Yung persecution niya sa mga Kristiyano ay grabe. Pero tingnan po natin yung buhay ni Apostle Pablo na ginawa ng Panginoon. Yung merakulong ginawa sa buhay ni Apostle Pablo. Diba?
ginamit ng Panginoon sa Apostol Pablo sa iba't ibang ministeryo at naranasan ni Apostol Pablo yung iba't ibang pagpapala ng Diyos. Kung kaya't nasasabi niya na ang Diyos ay nagpapala ng higit sa lahat. So, kung ating titingnan in verses 5 to 7, God gives provision. Binibigay niya yung lahat ng ating pangangailangan. So, sabi niya sa kanyang mga anak, bigyan mo pa ako ng lalagyan. Pero sabi ng kanyang mga anak ay puno na ang lahat ng lalagyan. Puno na. So, tinitingnan ng Diyos yung ating availability. Tinitingnan ng Diyos kung ano yung kakayahan natin. Na minsan, meron tayong hinihingi sa ating Panginoon. Minsan, siguro humihingi tayo ng bahay. Pero wala naman tayong lupa. Humihingi tayo ng sasakyan, pero hindi naman tayo marunong mag-drive. Or humihingi tayo ng marunong man tayo mag-drive, pero wala naman tayong parking area. So, tinitingnan ng Diyos kung ano talaga yung higit na ating kailangan. Yung higit na ating kailangan. Ginagawa ng Diyos. What God will do exactly what He has promised to do. Kung ano yung iprinomesa ng ating Panginoon sa ating mga buhay, yun ang kanyang ginagawa. And He will keep all His promises to you. Nananatili yung pangako ng ating Panginoon. That He is the same yesterday, today, and forever. Hindi nagbabago ang Diyos na ating pinaglilingkuran simula nung unang nakilala natin siya bilang ating tagapagligtas hanggang ngayon, hanggang sa kanyang muling pagbabalik. He is the same yesterday, today, and forever. Alam po ba natin na ang blessing ng ating Panginoon ay nalilimit lang kung hindi na dapat or nalilimit lang kung hindi na tayo ready sa pag-accept ng blessing. Unlimited ang blessing ng ating Panginoon. Pero kung ating titingnan dito sa ating binasa, na-limit or nag-stop lang yung oil nung wala nang lalagyan. Minsan is nalilimitahan yung ating, kumbaga yung ating, we are an empty vessel. Diba? Na minsan ang prayer natin, Lord, I want more and more and more. Pero puno na pala tayo. Puno na pala tayo. Kumbaga, yung ating blessing is hindi po natin na i-share. Kung ating titingnan yung Dead Sea is, sabi nila, dahil hindi pa naman ako nakapunta, pag ikaw daw ay lumangoy doon or naglulutang ka dahil puno ng asin siya. Hindi ka daw ano kundi naglulutang. So, kung ating titingnan, bakit naging Dead Sea siya? Naging Dead Sea siya dahil wala siyang outlet. Hindi na siya makadaloy, kundi receive lang siya. Wala na siyang outlet to share. So, sa atin, sa ating buhay, nakikita ng Diyos tayo. So, kung ating Lord, 'di ba? Ang mga matatalinong tao minsan ay sila higit sila na nagja-judge sa tao, 'di ba? Minsan may mga matatalinong tao hindi sila nagsasalita, pero sa kanilang kaisipan nagsasalita sila. Pero hindi nila ma-share yung kanilang knowledge. So paano madadagdagan kung hindi na nila ma-accept yung bagong knowledge na ibinibigay sa kanila? So sa atin, paano natin matatanggap yung panibagong blessing ng ating Panginoon kung hindi na natin matanggap yung blessing, especially sa ating mga puso, na hindi na natin minsan matanggap yung pagtutuwid ng ating Panginoon sa ating mga buhay?
In verse 7, sabi na ng salita ng ating Panginoon, pumunta ang babae kay Eliseo na lingkod ng Diyos at sinabi niya, ang nangyari sa kanya, sinabi ni Eliseo sa kanya, umalis ka at ipagbili ang langis at bayaran mo ang utang mo. May matitira ka pang sapat na pera para mabuhay kayo ng mga anak mo. Ito po yung sinasabi ko kanina na hindi lamang sapat para sa utang ng biyudang yun ang binigay na miracle ng ating Panginoon. Kundi higit pa, pwede pa nilang magamit. Pwede pa nilang magamit sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Ganun po mag-bless ang ating Panginoon. At dito po ako magtatapos sa isang kwento. Sa isang kwento na may dalawang magkaibigan na nagpagto sa suba. Nakmapamunit sinra. And then habang sila po ay namimingwit, yung isa niyang kaibigan, bawat makukuha niya na isda is meron siyang dalang roller. At ang sukat ng roller na yun ay 8 inches. Pag nakahuli siya ng isda, niro-roller niya. Pag ang kanyang nakuha ay higit doon sa roller niya, tinatapon niya ulit. Binabalik niya ulit sa sapa. Hagto sa enraing papangmingmutan. Yun ang ginawa nila sa buong araw. Ngayon, parang nagtaka yung kanyang kasama. Sabi niya, partner, mapangutana yang ako. Asing bawat imo na bubuoy nak isra, nak sobrahin na sa imo roller, ay imo ging babalikhin na sa suba. Siling it, tong ida partner. Alam mo partner, kaya ko binabalik yung isda na yon dahil meron lamang akong 8 inches na kawali. 8 inches siyang ga itong ida kawali. So, pag nagsobrahag to, pag nag 9 inches, nag 12, idaging babalik dahil hindi maghusto sa ida kawali. So, church, think about that. Rather than get a bigger na mas higit na dapat nakawali or pwede rin mo katong hiwaon, di ba? Pero mas pinili mo pang itapon na lang para mas kunin mo yung smaller. Minsan, ang Diyos ay gustong magbigay ng mas greater blessing for us. Pero mas pinipili po natin yung mas maliit. Mas pinipili natin na, ay, enough na ito. Sabi nga ng isang nag-seminar, kapag ang ating mindset daw or ang ating wallet, yung ating mindset wallet ay nasa 10,000 lang, hindi na tayo makatulog pag meron tayong 10,000. Pero kung ating mindset is nasa 1 million, 1 million is makakatulog tayo. Kasi malaki yung ating, kumbaga, malaki yung ating vision, malaki yung ating pangarap. So church, napakalaki ng gusto ng ating Panginoon na maranasan po natin. The question is, are you empty today? Are you empty today? Gusto ko po lang malaman ng bawat isa sa atin that God cares for us. Kung paanong He cares for that widow, He cares for us too. Dalhin po natin yung ating sisidlan sa Kanya, empty, and the Lord will fill us. And He will amaze us what God can do for us. Elisha's mighty miracle showed that God controls not only great armies, but also events in everyday life. When we listen to and obey God, He shows us His power to transform any situation. God's cares is not reserved for kings and leaders, but is for all who are willing to follow Him. He can perform miracles in our lives. Amen!
God can perform miracles in our lives. Sabi sa ating harapan, when it starts to feel heavy, that is not yours to carry anymore. Give it to God. Give it to God. And God allows us sa oras na ito to fill us in our emptiness. God bless everyone.